mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sobra akong naiirita sa kapatid ng partner ko at sa kanyang girlfriend. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang sanang maglabas ng sama ng loob. Medyo nahihirapan na rin kasi ako sa mga pinagdaraanan ko. Hindi naman ako yung tipo ng tao na bugnutin. Pero paminsan-minsan pala, masasagad din ang pasensya mo. Lalo na kung halos hindi ka naiintindihan ng mga taong nasa paligid mo. Sana ay mapagbigyan ninyo akong magkwento sa mga nangyayari sa buhay ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Eileen. At ito, ang aking secret file. Nakatira kami ng partner ko sa side ng mga magulang niya. Itago na lang natin ang partner ko sa pangalang Bruce. May isa kaming anak ni Bruce. Kaka 1-year-old lang nitong May 2025. Actually, wala naman akong problema sa mga biyanan ko o sa mama at papa ni Bruce. Kasundo ko naman sila sa lahat ng bagay. At mukha namang tanggap nila ako bilang partner ng anak nila. Kung gaano ko iginagalang at nirerespeto ang mga magulang ko, ganun din ang trato ko sa mga biyanan ko. At ramdam ko rin naman na nirerespeto nila ako. Kaya wala akong masabi na kahit anong masama sa kanila. Yun nga lang, DJ Rocky at DJ Jello. Ang problema namin ay yung kuya ni Bruce, pati yung partner niya. Nabuntis din sa ngayon. Doon din sila naninirahan sa bahay ng mga biyanan ko. Pare-pareho lang kaming nakikitira doon. Kung sa pag-aambag lang naman sa mga gastusin, aminado kami ng partner ko na minsan hindi kami makapag-abot. Pero ganun din naman yung kuya niya at yung partner nito. Kung tutuusin, mas malala pa nga sila kasi palaging sinasabi ng kuya niya na ang laki-laki raw ng naiipon niyang pera. Pero pagdating sa pag-aambag sa mga gastusin at bills sa bahay, ni hindi man lang marunong magkusa. Masyado silang mayabang. Tila balagbag. At akala mo kung sino kung makaasta. Hari-harian sa bahay na hindi naman sila ang mismong nagmamay-ari. Pare-parehas lang kaming nakikitira. Ganito kasi ang nangyari, DJ Rocky at DJ Jello. Habang nagbubuntis ako, nakalive ako noon sa trabaho. Mahirap kasi yung naging kalagayan ko. Hindi ako po pwedeng galaw ng galaw dahil medyo alanganin yung kapit ng bata sa tiyan ko. Kaya para hindi magkaroon ng komplikasyon,
Nirekomenda ng OB ko na mag-bed rest ako. Huwag magpapagod, huwag magtrabaho ng mga mabibigat na gawain, at huwag magpapastress. Yan ang mga mahigpit na bilin ng OB ko sa akin. Kaya lagi akong nasa bahay lang noon. Dito, sa mga biyanan ko. Kadalasan, ang naiiwan sa bahay ay ako, ang kuya ni Bruce, at ang girlfriend ng kuya niya. Oo, kaming tatlo lang madalas. Ang trabaho ng kuya ni Bruce ay driver ng isang sikat na rider app. Kaya kahit anong oras siya umalis, walang problema. Flexible ang schedule niya, kumbaga. Ewan ko kung kaiinisan ko yun o hindi. Pero dahil nga sa pagiging flexible ng schedule ng trabaho niya, madalas siyang nasa bahay. At kapag nasa bahay siya, nagyoyosi siya. Naninigarilyo pati yung girlfriend niya. Oo, halos buong bahay amoy yosi. Kahit doon mismo sa kubeta nangangamoy yosi. Minsan naman sa terrace. Kahit saan ako lumingon o huminga, naaamoy ko yung baho ng sigarilyo nilang dalawa. DJ Rocky at DJ Jello, alam ko naman na hindi ko bahay yun. Nakikitira lang nga ako doon. Nakikitira lang din yung kuya ni Bruce at yung girlfriend niya. Pero sana man lang no. Sana naiintindihan nilang buntis ako. Like hello, kasama nila ako sa bahay pero ganyan sila. Bakit naman ganun? Konting konsiderasyon man lang sana oh. Kailangan ko ba silang pagsabihan? Sa loob-loob ko lang, hindi ko na dapat yun gawin. Paganahin na lang sana nila yung common sense nila. Kaya ayun, hinayaan ko sila. Inintindi ko na lang, alang-alang kay Bruce. Para wala nang lang issue. Pero ang dami pa nilang ginagawa na pinalampas ko na lang. At ni minsan, wala naman silang narinig galing sa akin. Kasi nga umiiwas ako sa gulo. Minsan nga mapapaisip ka na lang. Ganito ba talaga sila kabalagbag? Kaburara? Behavior ba ito ng matinong tao? DJ Rocky at DJ Jello, nanganak na lang ako sa anak namin ni Bruce. Pero hindi pa rin natapos ang mga napapansin kong hindi maganda sa kuya niya at sa girlfriend nito. Lalong lumabas yung kabalagbagan nilang dalawa. Yung kuya niya walang pakialam sa mga kilos nito. As in, kahit alam niyang natutulog yung anak ko na pamangkin naman niya, pambihira kung makapag-ingay. Yung ingay na nakakagulat o nakakagising, balagbag talaga. Kapag may kakausapin, magtataas ng boses, yung parang nananadya. Tapos eto pa, magve-vape naman sila pareho ng partner niya. Tapos yung usok, itatapat sa kung saan natutulog yung baby ko. Doon sa higaan namin. Hindi na talaga ako komportable kaya sabi ko kay Bruce, pagsabihan niya yung kuya niya. Parang tuyo na. Choky. May araw din na grabe sila mag-away ng girlfriend niya. Tas yung kuya niya magdadabog pa talaga. Akala mo, silang magpartner lang ang nakatira sa bahay. Sisipain pa yung dingding. Akala mo, kinukuryente na sa higaan kasi napakaiingay. Eto namang babae, burara rin talaga. Yung mismong pinagkainan at pinaglutuan, hindi man lang malinisan at mahugasan. Nakalapag lang sa lababo, nag-aantay pa yata ng ipis at daga. Kaya minsan, ako na lang ang naglilinis. Yung tissue pa nga na ginagamit niya sa makeup niya, kung saan-saan lang itinatapon. Hindi man lang madampot para mailagay sa tamang basurahan. Pakitang tao pa na ibang-iba siya.
malinis, kuno. Pero pag nasa bahay naman, akala mo hindi makapasag pinggan, akala mo mabait. Pero kabaligtaran naman. Ay, DJ Rocky at DJ Jello, umabot na sa sukdulan ang pagkainis ko sa kuya ni Bruce at sa girlfriend nito. Kaya isang araw, may nangyari sa bahay na hindi ikinatuwa ng kahit sinong nakatira doon. June 8, 2025. Nagkaroon ng malaking away at pagtatalo sa bahay. Napuno na ako. Simple lang ang dahilan. Tissue. Oo. Isang rolyo ng tissue. Yung kumuha, girlfriend ng kuya ni Bruce. Halos ubusin yung rolyo. Gutay-gutay pang pagkakaputol sa naiwang mga piraso sa roll. Pangalawang beses ko nang nakitang ganun yun. Noong una inayos ko pa. Pero nitong pangalawa na iba na ang naramdaman ko. Parang nananadya na eh. Hindi na nga nagpaalam na kukuha. Sana man lang inayos na lang yung pagkuha. Kasi nagmumukha ng basura eh. Hindi naman ako madamot. Kagaya ng sinasabi nilang mag-partner. Ang akin lang, respeto naman. Respeto lang. Respetuhin nyo naman kami. Nakaka-insulto na yung kababuyan nila. Kung sa kanila ko gawin kaya yun, matutuwa kaya sila? Di ba hindi? Matik yan, pareho silang magagalit sa akin. Grabe pa naman yung mga ugali nila. Kahit alam nilang mali, ilalaban nilang tama sila kahit obvious yung kamalian. Palibasa, tinotolerate pa nila ang isa't isa. DJ Rocky at DJ Jello, ayoko na. Naiinis na ako sa kayabangan at kawalang hiyaan ng kuya ni Bruce at ng girlfriend niya. Mahilig silang magdabog pareho, akala nila palagi silang korek o nasa lugar kahit halatang wala naman. Napaka-insensitive nilang pareho, nakakaubos na ng pasensya, nakakaubos na ng pagtitimpi. Kaya nakakapuno na yung kabalagbagan nila. Ang mas nakakainis, hindi nila ipinapakita yung kabalagbagan nila kapag nasa bahay ang mga magulang nila Bruce. Kumbaga ang galing magtago. Kaya akala tuloy ng mga biyanan ko, ang babait nila. Wala na akong peace of mind sa bahay. Kapag nandun yung dalawa, ang sasahol pa ng mga ugali. Grabing perwisyo ang naidudulot nila sa akin at sa anak ko. Kung gaganti ka, sila pa ang galit. Ganun naman yung tunay nilang ugali, ayaw patalo, mga tuso. Kaya ngayon tuloy, naiisip ko na lang na humiwalay kami ni Bruce at ng anak namin. Naisip kong bumukod na lang para makaalis sa letseng pamimerwisyo ng kapatid niya at ng babae nito. Ang problema lang namin, hindi pa namin halos kaya dahil kakarampot lang naman ang kinikita ni Bruce. Malaking halaga ang napupunta sa mga pangangailangan ng anak namin. Umiinom pa ng gatas, nagdadiaper pa, vitamins at mga basic na kailangan nito. Kaya hindi rin kami makausad. Kailangan naming unahin ang anak namin bago ang pangangailangan naming mag-asawa. Wala naman sana kaming problema, DJ Rocky at DJ Jello. Yung dalawang asungot lang talaga sa bahay ang kinaiinisan ko. Walang konsiderasyon, walang respeto, burara, nuknukan ng yabang. Hindi ko na rin matiis dahil nga nakakasuka na, pati anak namin nakakasinghot pa ng yosi at vape nila. Naiistorbo yung pagtulog, gawain ba ng mga matitunong tao yun? May sanggol, may bata sa bahay, mag-iingay ng walang pakundangan. Magyuyosi ng walang pakundangan. Makikigamit ng mga bagay na hindi naman kanila, tapos hindi pa marunong magpaalam.
Pag gumamit, pababayaan lang na nakatiwangwang yung hiniram na parang baboy lang. Ano ba naman yan? Sana lang madali lang silang tiisin eh. Kaso hindi eh. Kalusugan na ng anak namin ang kukumpormiso dito. Kaya sana dumating na yung araw na hindi na namin sila poproblemahin pa. Sana dumating na yung panahon na makapagsarili na rin kami ng tirahan. Yung talagang matatawag naming amin talaga. Yung kami-kami lang yung naninirahan. Walang mga asungot sa paligid. Kaya ipagdarasal ko na lang sa Diyos na sana balang araw makakuha kami ng maayos na matitirhan. Yung sarili namin mismo. Malayo sa mga kamag-anak o kahit sino na walang dalang grasya kundi disgrasya. Ilayo na lang sana kami ni Lord sa ganitong klaseng pamumuhay. Alang-alang sa anak namin. Alang-alang na lang sa kanya. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky at DJ Jello. Kung sakali man na meron kayong maipapayo sa akin, tatanggapin ko. Maraming salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Eileen. At ito, ang aking Secret 5.